buakon. No? He crushes it. No? For God to use something in this world, so yaning i-crush yan buakon. So, anong kinahanglan man sa Ginoo mabuakon? So, ano na yung 8 karason na itong isgutan last time? Anong kinahanglan na ang tao buakon sa Ginoo aron siya magamit? First and foremost, so number 1 is it awakens man to what really matters. Amen. Nung buakon sa Ginoo ang tao, so para iyang hinuklugan o iyang mahunahan. O sa ang mga butang na importante siyang kinabuhi. Tungkol na kinabuhi, dagan kayo distractions, dagan kayo illusions, dagan kayo attachment, igsoon. Muna tangtangon ni Hinay sa Ginoo ang kaning mga butang na dili kalabot sa imong katuyuan. O niya, kung iyan ang tangtangon, igsoon, dili man ni sayon, sakit ni Usay, it requires us a sacrificing soul. No? Sama nga si Abraham, gitawag siya sa Ginoo, ingnan si Abraham, mubiya ka sa imong ginikanan, mubiya ka sa lugar na dinasa ka na tao. Ngadto sa lugar na di wala panimo gani makita, imo lang na dungog. O akong presensya nga kauban sa imo. So mo ni promise ni Lord kang Abraham. No? And dili sayon kay Abraham atong panahon nang mubiya sa iyang pamilya tungod kay ang iyang source igsoon ang iyang kuan nagsalig pagid sa siyang papa, no? Usa man ang ilang kuan. So gitawag sa iyang kuan, gitawag sa Ginoo nga biya sa lugar nga dinasa ka na tawo ngadto sa lugar nga akong gisaad sa imo. Now, sometimes igsoon we are so kanang itong anak kita sa itong circle of friends, atong comfort zone nga din kung maabot ang punto igsoon nga dili na ta komportable mo na ang panahon ng mubiya ta, no? Katong example lang ko last time nga para daw ko nung agila mubiya sa iyang sala ang gibuhaton sa mama, di ba? Kita tagsala daghan man na siya og kanang loose niya nga feather dito sa mama, di ba? Mga pato no naman sila mga iyang mga balahibo yang ikuan dito para kung higa dito ang katong inakay niya, katong iyang kuan comfortable, no? Nindot kayo humok. Pero when he comes to certain age, so nga buot na sa mama nga kanang mahimo siya nga independent, not in the sense nga beyond the reach. So kung dili ka na dito magawas siya sa iyang comfort zone, magawas siya outside of the nest, what the mother will do is he will take of those feathers in son. He will not shed feathers to kanang kuan katong iyang ikuan katong higaan. Namabot ang punto nga katong mga tangkay no mo mahimo na nga kuan, mahimo na nga sakit kayo kung mahida-hida ka dito, sakit na naamay nakatusok. And that's the time that the young eaglets will learn, no? He will learn and explore other places around the nest. It's so true kay that nest becomes uncomfortable. Amen. There are certain things in our life, when it becomes uncomfortable, God is not punishing you, but God pushes you to a boundary that you have not yet explored. Amen. So na yung mga launching moments sa life na dili sayon. Isa na gilans sa Ginoo. Amen. Gilans sa ka, huwag ka kabalo. Amin na magipanisan ka. Amen. Number 2, disconnects. Brokenness disconnects a man from what's destroying him. Sometimes when kanang ay mga butang sa kinabuhi sa tao nga atong ginabuhat niya because he is enjoying it, is benefiting from it, but actually so it destroys his life. No? Ay mga butang sa kinabuhi sa tao igsoon nga kinahanglan nga tantangon, putlon, pulungan igsoon aron ang usa ka tao makapamunga. No? That why God takes out some friends in your life. No, you will later hubat sa inyo. Ano mo itong mga friend rin? Dugay-dugay ang mga friend. Pila na ka-decades niya. Kalit lang, di traitor. Kalit lang, nana. No, dili na mi one heart. There is a reason for that thing. So, it is because God is I'm not saying mga what is love. God is cutting off certain relationships, places in your life and so on because they are not part of His plan. Amen.
kanabitong cancer. You know, cancer is just a cell. Cell mo na siya. But then, it is very unnatural nga grabe siya makagrow, no? Makagrow to a certain. Kabalo ba mo ang tao igsoon, ang mga cells sa tao, naalay limit igsoon nga limit bitaw makapilas siya ma-change, makapilas siya mag-morph. No example, no, kanya to ang mga brain cells. No, kabalo ka kanya to mga brain cells. Naray pila ka chances ng kani mag-regenerate, no, mag-grow o kanang kuan, mag-renew. No, sa atong term pa, mag-renew. No? Saan ito magsabutan na sa pinakasayon? Inanig, kita mo ng galunog. Galunog. Nga, galunog nga kuhan ka, limang mo. Labi kayo. Kabalo mo ikso, naroon ay limit nga magluno. Kapila sa iyang lifetime, naroon na siya limit. Magluno na siya, pero naroon ay limit. So, pero kabalo mo kaning cancer cells, ingon nila, freak of nature daw niya siya. Kanabi itong mo regenerate siya, mo expand siya in a grabe nga pace, 1,000 times. Ingon ganit sila, ma-unlock daw sa mga doctors, mga scientists daw ang kanabi itong potential sa cancer cells sa iyang grabe kayo nga rapid regeneration, growth, so kung kana mo yung ma-exploit daw, siguro ma-reach sa tao ang immortality pero dili na yung loss, Ginoo. Ang mga cancer cell dapat ang tangon. Even ano man, ma-affect na igsoon sa functioning, normal functioning sa kinabuhi. Sa imong organs, no, sinting igsoon, ay mga tao sa Ginoo sa imong kinabuhi, cancer. Ako lang istorya cancer. Walang tantangon sa Ginoo, putlon sa Ginoo igsoon. Ano man cancer? Kanang pleasurable ba ang operahan? Dili yun igsoon, wakay kay operahan nga ganisi. Diyan to gilo kayo. Dili. Yung operahan kay igsoon ay tangtangon nga parts yung kinupal sakit. No? If you've been stuck in a certain relationship na toxic, ikaw rin kawawa igsoon, then siguro dili ka buton sa Ginoo. If you allow the Lord igsoon to take it out of your life, it will never be pleasurable. It will never be kanang sakit din na igsoon. But when God takes it out of your life igsoon, that's the moment that God can use you for His purpose. Amen. So number 3, igsoon, brokenness produces a heart that hears God clearly igsoon. Ang atong isolation sa mga na-experience ito igsoon, si Oliver, si Kuya Jun, noon na ay mga isolation na moment igsoon wherein he is in that moment wherein wala sila ay paminaw, inurog at makafocus sa mensahe because no, sometimes if we are outside nato sa gawas igsoon, ang voice ni Lord is a still small voice para sa tuwa. We barely hear it igsoon, mas paminaw na to matong gibati, mas paminaw na to tabi sa silingan, mas paminaw na to hungin sa mga yawanon na no, talay. Pero kung naka dito sa isolation, kung naka sa moment sa mong kinabuhi, na wala kayo matawagan, wala kayo kuan, ginurag yun, ang voice, ang still small voice, may mga bigapon, no? That's why the moment si Moses o sa prinsipi igsoon sa Egypt, there was a moment on his life na gireduce sa mayo, nagbantay na lang siya kamero, nagbantay na lang siya kanding, and that's the moment igsoon na si Lord nag-istorya sa iya in the form of katong burning bush, katong sa kasiga na sagbot bitaw na wala na konsumo. So our intimacy borns in brokenness. Ang atong bitaw na kasuod sa Ginoo, nagsulod na siya sa panahon nga wala kailang matawag ang Ginoo. Okay. So, number 4, brokenness destroys illusion of self-sufficiency. Wala itaw isuon na makaingon siya ito, makapangandak siya, hindi niya giginahanglan ng Ginoo. That's why i-broke sa tao ang iyong pride, igsoon, for you to realize na yung kailain na saligan ng Ginoo. Amen. No? Ang mga tao yung saligan, yung papang, ang grabe kayo ka provider,
palit lang yung kang ano magikuha to sa Ginoo. It is because igsoon God wants you to stand on your feet. God wants you to realize so that there is nothing that you could lean on other than Him. Amen. So, number 5, brokenness gives birth to unshakable purpose. So, ang unshakable, buti pa sa mga igsoon, dili matayog nga kanang kuan nga katuyuan, no? Na nabitaw ang tantangon sa Ginoo nga itong mga pagtakuban, tantangon sa Ginoo nga itong mga pagpakaroning nun. Maulawang tagmayo para may bawalan yung may igsoon na dili ang imong kusog wala nagagikan sa pagpakaroning nun, na kusog ka o dili nagagikan sa Ginoo igsoon. Kanabitaw, dili gid mo may bawalan ng Ginoo kung kinsa siya sa kinabuhi hantod igsoon, dili ka maluhod sa iyang atubangan o makarealize na Lord, wa yung ko'y laing saligan. Dili na akong kamayong tao o dili ikaw rin. A breakdown can be breakdown on your true self. Sayang, imong kontra bitaw, dili man ang laing tao, pinakadako ni mga obstacles kinabuhi. Aron sa pag-abot sa kabubukod sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili man ang laing tao, dili man ang unsa igsoon, ang imong kaugalingon mismo. Natay mga certain batasan igsoon, nagigod ka daw. Kung pagbabrayon, dili na ito ipabuak sa Ginoo, dili takadto sa kabubukod sa Ginoo igsoon. Amen. So number 6 is brokenness trains man to battle at passion. Ginalig-on ka kay adunay mga pakigbatok sa unahan igsoon. Si David, nabot sa puntos yung kinabuhi na diin, no? Gikan sa gipramisan siya ni Samuel mahimong ang hari sa Israel. Wala man niya direksyon na nato na yun sa trono, nilingkod, no? Dili, nabot ang puntos yung kinabuhi na bisan ang iyang promise ni Lord, inugahan na niya. Kaya nga naman, niabot siya sa katupitang adulan nga naa siya dito sa langog. Pagsunod niya sa langog, kaya mutago siya sa mga kusong patay niya. Iyang naabtan ito. Mga tao sa parehasap niya, buwak sa magkasing-kasing. Parehasap niya, napoy gitaguan, napoy giligayang igsoon. Nagtago sa bito, tungkol kay nagtago sa utang, manalingin na. Sunod-sunod ang asa, na ito ang buwan. Katong napay Bombay, no? Napay utang sa Malunggay Pandesal. Kami no. Albot niya dito, dili ang mga tao dito igsoon parehas sa niya ngay mga kagahapon, apoy mga gitaguan nga mga sakit o ginanakit igsoon, but God ingon dito friendship, no? Katong mga tao nga kauban niya, katong mga tao nga di palawan, hadlok igsoon dito, they are to become the greatest warriors igsoon that ever existed in history of men. Katong mga tauhan, kato silang mga kalimut ko sa dala to mga si isa to basta na himo sila igsoon nga grabe kayo mga generals, no? They are able to conquer several nations. Niya, kung imo lang tao na ilang kagahapon, tago sila ito kay partido, tago sila ito tungkol kay ginagutan, tago sila ito tungkol kay feel nila, walay nagkuhan sila, walay nag-care. So, naabot sa puntos kinabuhi sa tao na igsoon, galiin ang mga ibang gila sa gisugubang karungang kalisod, i-train nila sa Ginoo. Amen. Number 7, brokenness separates carnal from the cold. No? Ang brokenness, ang pagbuwak mo sa Ginoo, mo ganay ingon nga pag-ayag igsoon kung kinsan katong mulahutay. Ayagan din na dyan. Brokenness igsoon, mo na ayagan. No? His strengths, no? His strengths, your influence, your anointing, usahay. Mayroon ka sa una na, grabe dagan mo kay kung kaila sa una. Kana, paglakaw ko sa dalan, dagay panawag, uy, Brad! Ali, Brad! No? Dagay mingon si mo. Nga, uy, kaning nga tao kay kuan ka na, Brad, himuunti ka na, kasi tao na, maninoy sa mga anak, no? Kita sa mo, mingon, uy, amin mo ni Juan, ginom. Ewan ang punto sa mga kinabuhi, so nasipyan ka tungkol sa mga butang sa kinabuhi. Di na kailun. Muna yung manawag sa mo. Saradaan ang puntahan, saradaan ang bintana, tipas ang lain dalan.
It is not a punishment, Igsoon. It is for you to, it is for you to really, kanapito, imog yung mahunong na ba, Lord, ang katanyag sa tao, sa nabutang, wala din siya, ikaw rin ang mulong. And last thing, Igsoon, number 8, it prepares the man for multiplication. Ginanda ka sa Ginoo para ikaw magadaghan. Amen. Ang tao Igsoon na sama nimo, kinahanglan mo daghan. Mga tao nga nagsalig sa Ginoo, kinahanglan mo daghan. Kinahanglan ang mga tao Igsoon na diin tagaan og dakong prioridad ang iyang pamilya, labaw sa tanan, o kinahanglan mo daghan Igsoon. That's why men trains men. Women trains women, Igsoon. We train people. Discipleship happens, Igsoon, because gusto ni Lord magadaghan ang ato kind. Amen. So, that is our message for last time. No? Sorry for alone. Because bumubog din po niya itong topic karon Igsoon. No? Itong topic karon is mind the gap. Actually, wala akong gasugod o kuhan kaya tulad sa pranaw. Mind the gap. Amen. Title of our topic is mind the gap. Natawa ang kuhan, no? Diba, dito ako, saan ako pa-inod? Dito sa Hong Kong, pag-anton ako, diba sa, ibutan na lang ito dito sa MRT, diba, naman na yung ang trend na ito ay patungo sa stasyon ng Kamuning, diba? Then, ingon din na siya na, no, mind na ito. Kanabitang watchful look up, no, sa pagitan ng train at ng stasyon. No? Kanabitang ayaw pagpatakauban din. Kasi naigap, nabitaw ka ng kalang. So, mind the gap. No? Dito sa kuwan, mind the gap between the train and the station. No? Dili ka matakaog. Tikang, amen, tanaw ni mo, basinog. No? Si mahulog ka. No? Mind the gap, Igsoon. Because there is a gap na ay awam. Now, mamutan ko sa inyo, bisan mo sa inyo adunay damgo, adunay pangandoy sa kinabuhi. O may ingon, nakuha na pastor, idara na ta. Kabulo po may Igsoon, ang tao na may damgo, pinakapupri. Pinakapupri Igsoon sa tanan, ang tao na may damgo. Amen. Huwag pangandoy. Hindi mo tapad, na ba kayo pangandoy, Brad? Sister, na ba kayo pangandoy? Di ba, may pangandoy ang tanan. Mahuwas kalisod, mahuwas ang buwan, no? Mahuwas sa utang, no? Matay pangandoy. Na, nasa church, nabatay pangandoy. Eh, kung wala'y pangandoy ang church, Igsoon, stop, mawalang kinabuhi ang church, dili pangandoy ang church. Kaya, between nimo sa itong present na situation o ang pangandoy nimo naigap, naidakong bulong, naidakong ano, kanang hawam mo, naidakong hawam, naigap, Igsoon. Now, a wise man, Igsoon, ang maalamon ng tao, ginanglan na makabalog din siya, asa na siya natindog? In kanabitaw, in relation sa iyang pangandoy. Kung ang tao niyo karon, asa naman ka sa imong mga pangandoy? Asa naman ka dapita? Ngunit first, kabutang yung muno naon, na kay pangandoy, na kay mga dambos kinabuhi. Asa naman ka karon presently? Because being mindful of where you are, Igsoon, is the first step in reaching that goal. Wala ba mo ang tao nga walay goal? Kuwang goal. Kuwang goal. Ano mo sa ito? Kaso ka, Sister D? Kuwang goal? Kuwang goal? O parang kago? Kuwang goal. Kuwang goal. Amen. So, ang tawag doon na walay goal, kuwang sa goal, kuwang goal. So, atong basahon na Igsoon in Habakkuk chapter 2 verse 2 to 4. Atong basahon sa siguro Habakkuk chapter 2 verses 1 to 4 to 4. Habakkuk chapter 2, no? Ato lang ikaw nang natuban kay kanang wala ko gabilin sa ihaw outline ko. Habakkuk chapter 1 verse 2 to 4.
Habakkuk chapter 2. Chapter 2. Verse 1 to 4. Ingon rin. Atong basang igsoon. Busa ka ako sa bantayang turi. Bantayang turi. Dili ni turi nga sa kan. O paabuton ko kung sa isulti sa Ginoo kanako bahin sa akong mulo. Amen. Unya mutubag kanako ang Ginoo klaruha pagsulat ang pananawon diha sa mga papan aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa pananawon o may tabo gayud kini busa bisag murag dugay kining matuman abuta lang kay abot gayud kini. Amen. O bao kini minsay kadto mga dautan dili mabuhi apan ang mga matarong mabuhi kay matinumanon man sila sa Dios. Amen. Ang Dios magapanalangin sa pulong. Amen. Ay gibuhat igsoon ingon dito na naay kanang kuan ingon siya go to the guard post igsoon adto sa taas no atong basang ni Saint Chris palit ko Jen atong verse. I will climb to my watchtower and stand at the guard post where they will wait to see what Lord says and how will answer my complaint. Isa na kita sa guard post. So ba't nga lugar, nasa lang kita ang tanod post. Kaya ang tanod post, kinanglan na siya na an obstacle, no, walay ka nang makabalda sa iyang pananawon, no, usay na sa taas. No, kakaton pa para mag-guard post, para makita niya sa ubos. Buti pa sa God wants you to see in bird's eye view in sword. Kita niya gusto ni Lord na kanabit tong yung tao ni mo asa naman ka, sa perspective ni mo asa naman ka sa imong panagpag sa imong damgo. No? So kanang ang faithfulness steward sa Ginoo nadulagi dapat kay balong asa na siya with regards sa iyang damgo igsoon. Di ba? So, clearly defined, desired future, courage, build, spirit, plan to build. So, number one, so na prostration sa agap. Nung isa mo sa inyo, dali makita mo sa agap, mag-uol mo. Layo pa rin kayo po sa mong damgoy. Layo pa rin kayo sa church sa iyong damgoy. No? Kanabitaw. Murabag ka na bitang gusto ka nga utanaw ka sa magasin, no? Lang grabe kayo ang model ka ng bato-bato, pabisa lang kuan. Na gusto na ko may mo nana, pabisa ko na akong tiyan. No? Mga abs, no? Yeah, kita tanaw ka sa present sa imong situation, it's like looking yourself at the mirror. Uy, muna yun eh. Mayroon bilao. No? Ako kayo kagtiyan, no? Presently, dapat makita nimo igsoon dapat makita nimo kung asa na ka in perspective to your dreams. Amen. And with that igsoon, mag-uol ka. Normal na kayo mag-uol. Normal na kayo mabati kag frustration, mabati kag layo pa kayo na po. It is because itagaan kag desire sa Ginoo. No? Pareha itong ningon siya kang Habakkuk. No, look, asa na ang kuan, asa na ang imong ginalantaw, no? Asa na ang perspective. So, kung may frustration tungkol sa distance igsoon, that is normal. Dapat kita mag-uol, dapat kita mag-mind, no? Kung naay mga situation sa kinabuhi, natay trips as family, yung kita na ito, layo pa man, no? Normal rin kayo mabalaka ka. Hindi normal, hindi ka mabalaka. Amen. Because our frustration igsoon, our desperation drives us to do something igsoon. So, there is a frustration on the gap. Muna first dapat may talo sa ito, ma-frustrate ka sa kalayo sa atong goal ng kita mismo. Ganong na-frustrate ka, tungkol kay galantaw ka, nag-imong gihunahuna, asa naman yun ko, katindog, with regards to my dreams, with regards to my, sa plano sa Ginoo sa kinabuhi, asa naman yun ko. Amen. So muna itawag na ito gap analysis. Muna itong iskutan karon. Muna yung ko mind the gap because we are trying to learn the gap analysis. Yung kanang gap analysis igsoon, gina-apply na ito ni sa church, gina-apply na ito ni mismos ng pagalingon. First and foremost, igsoon is you have to know where you are standing
with regards to your dreams. In the relation sa inyong dreams, asa naman imong pangandoy? Ito ra kayo kung kayo. Dapat makabalo ka, maasa ka katindo. Kung doon na ba ka, kung layo na ba ka. So, ikaduha igsoon, why do we have a dream? Ano naman tayo dream? It is because igsoon, ditagaan ka o pangloy naman, si Lord mag-dream. Kaya ikaw nag-ibuhat sa Ginoo, dapat na po kay dreams, na po kay aspiration. Dili lang niya siya business concept, katabi ito, di ba, mga businessmen, mga number sila, gusto ko, nani, in 2 years time. Now, gusto lang ako emphasize, ang dream di ay sa kabutang na ang goal di ay sa kabutang na kana naay ka ng definite na time frame. Amen. Kung mangandoy ka, wala kay time frame, kanusan nga mahitabo, it will always become a dream. Pangandoy lang. Kung nakay di-plano, walay i-plano, wala ni mo buhata, exon, mga butang niya na sa pag-achieve niya ito, kato, dilito plano, pangandoy. Dagang tao, napadayon ng nangandoy lang. Dagang church, napadayon ng nangandoy lang. Tungkol kayo, wala nila buhata, exon, wala isla kabaluasan sila with regards sa ilang pangandoy. So it is the power of a written vision. Dapat natay, ingon pa nito sa itong ibasa kanina in Habakkuk chapter 2 verse 2, isulat di mo. Isulat. Write down the revelations. Wala akong kung gaingon sa mga wala na notes ka no? Pero kung tanaw mo sunod, asa mo yun, wala din mo kubalong, ano man, wala din mo ka-notes. Wala ikon sila. Kung mag-notes daw ka, kay imong ma-recall, no? Pwede lang imong ma-recall, no? Nasa lang saying nga, note takers are history makers. So, kung nato yung mga pangandoy, dapat nato yung sulat. Isa man tayo kasulat ng pangandoy. Amen. Dream book na to. Dream book. Naka-remember ko, na ako yung classmate sa una. Dili classmate. Classmate eh. Pareha may huwag ka ng cluster sa college. Engineering ko sa una. Wala tugod sa Ginoo. Na ako yung classmate sa una, nag-visit ako sa boarding house, kita na ako sa higaan na, namin siya sa public so, sa kinailalo. Pinutang niya dito sa iyang ulo dapin. Engineer, putang na lang nato dito. Wilmar Gumis. Yeah. Good morning, putang niya dito, good morning, Engineer Wilmar Gumis. Kanabuntag yun na Ikson, i-ingrid niya kagalingon. Good morning, Engineer Wilmar Gumis. Kanamatan niya. Kabulong kay Ikson, na-engineer din siya. Ano man, because iya mang gina-dream, iya mang gina-aspire Ikson, iya mang ginabutang siya kasing-kasing tremending. Usay mo, pareha man kabutang, gani mas ayayahay ko, kaya kakita mo sa una. Oh, kasira mo ko, kaon mo ko, kung sa'yo gusto na ko, siya, straight na isa ka siman na isang itlog. Itlog bulad. Maglatag baka, corn beef yan. Unya, dili mo siya bright kayo. Appearance lang, pero siguro, kada frustration ba ito, no? Katanaw ko sa iyang buha, maglabo-labo lang magluha. No? Brother niya, tingnan ba ito ba, engineer ang buha, di mo bright of mata. Brother, sa ikaw mo, malagi brother ba, labo-labo lang sa ibang gamay. Pero kada uli niya, bisan pag na-frustrate sa iyong eskwela, no, dagang kayo ko, at back every morning, so he will greet himself. Good morning, Delmar Gomez. Engineer Delmar Gomez. That every day in his life he will greet himself with that knowledge. That is the power of the written vision. So that is the power of the written dreams. That's why every year in-encourage kita to have a dream book. At start of the year, sulat dito ang butang yung gusto. I-pray for that exam. When it happens, put a date. Amen. Because
It's one thing, so it's one thing that you have the desire of your heart, but it's one thing if you see it every day. Amen. Isa man sa inyo, Adri, so will grade yourself. Kanapit ito, kabalo po ang mind sa tao is very powerful. So, imayon ko, Apple, automatically Apple in yung ma-register. No, imayon ko, banana na-register. Na naka-powerful. That's why sometimes in our circumstances, our atong lawas, dili mo ko inside igsoon, pero yung mind ko, perminti na siya desire igsoon. Una, iningon siya ba ko, have a written dream. Amen. Have a write down the revelation. Sulat igsoon. Mo po ng rason, kung mag-devotional tayo, sulat, devotional. No? Anyways, ang ato na devotional, ang ato ang kuan, sa mga wala na kabalo, ang ato ang pattern sa devotional is called SOAP. Amen. Scripture, observation, application, prayer. Brother, kaya devotional mo, brother? I hope no, naman natin. So, scripture, buti pas mo, kung sa may rima niyo, sa di mabasa niyo, ano mo, istorya niyo sa kuha. Kanya verse, this particular verse speaks with my life. Then observation, what can you observe? Nakita ko sa imo ang own words. I observe, nanisikuan, tungkol ang verse. Kanina verse, ang say ikuan sa karakter ng istorya, ang verse, ang sa iyong relation. Then, ang sa iyang observation. Then, application, kung saan yung pag-apply sa mga kinabuhi, then pray for that exo. And we do that, no, sa mga naka-Israel life class. We do that exon, no? So make a desired state clear, tangible, and communicable. Buti pasabot kung nakay dreams, ayaw lang mag-desire kita po linana. Tungod kay, sa kanagkan sa ganoon sa tao, exon, dili na niyo mga duman. Sa mga college people na rin, amen, desire in your heart, exon. Ikaduha, exon, di dapat na kay clear na vision. Amen. In Proverbs, no, chapter 29 verse 18. Palihog kung mabutan nimo sa NIV, Proverbs 29 verse 18. Very familiar na verse 6. NIV. Kasi nagbala nga verse, where there is no vision, people perish. Ang nasod nga dili, giniyahan sa Diyos, dili, may tigayon, ang panamulahan ka ito, magtuman sa balaod sa Diyos. When people do not accept divine guidance, they will run wild, but whoever obeys the law is joyful. Kung wala daw kunoy kanang giya daw, kung wala daw pananawon igsoon, ikan sa Ginoo, ang kwan daw, ang nasod, biligid matigayon, biligid palampuso. Kasi puti pasabot ang igsoon, kung wala daw tayo desire igsoon, wala tayo, no, we drift aimlessly. Puti pasabot, kung wala kayo plano, may mo wala kang kabahin sa plano sa uban. No, sa ako pa nag-permitting na exam na kung adlaw, wala ka kay specific nga plan, mag-usa ka ng adlaw, kung naay mo dalahin sa imo ay isang ato sa balay, oy Brad, ato ta Brad, ito Brad. Wala man kay buhaton na ng adlaw, madalahin yung kay Exxon, pero kung na kay buhaton, ay Brad, nagsaad ko kay nakoy buhat, nakoy kuan, panday ko sa balay, mabuhat mo na ni Exxon. No, kinanglangan nyo kay panlantaw, hindi kay pananawon. As a church, Exxon, we desire that namin tayo pananawon. Kasi gusto niyo, Exxon, that it should be done in our church in 5 years time, 10 years time, in 2 years time. Isang may atong gusto na mabuhat, atong masangyawan sa pulong sa Ginoo. Ay katuloy, Exxon, the wisdom of counting costs, buti pasabot igsoon kung na kay vision na yung kay pagpintay so kung sa mga butang kinanglan yung mga kuan nga buhaton sa may current state nimo no atong basaw sa Luke chapter 14 verse 28 tama sa 30. Luke 14 verse 28 to 30. Okay.
But don't begin until you count the cost, for who would begin construction of a building without first getting estimates and then check to see if there is enough money to pay the bills. Amen. Next verse. Kaya kung dili kini niya buhaton o niya, dili mahuman ang turi, tapos niya pahimutan ang patukuranan, biyayon niya siya sa tanan nga makita sa gisamputan. Kung mingon sila kinitawhanan, nagpatuga-tuga tukod ang turi ang pandili dahil maghaman ini. Amen. Sa tuwa ni, wala makinaya kansi, pero sa mga Jewish son, nagin sila kanabitaw, kung nasa sila buhaton, kinanglan nila humanon. Ito, bahala ba na? Basta nasugdan. Mahuman na lugayan, muna ito manauna, pero sila ikson. Ilang muna before sila mag-start o gusto kabutan o construction, natin sila pila man yung materials kinanglan, pila man ang yung kinanglan na kwarta niya na, naay ka ng what ba, naay ka ng checking sa imong current state. Before building towards a desired tower na gisutan, na kayo dapat planning, strategic spiritual planning, na yun kayo plano ng buhaton. So una nga butang atong libawan, kinanglan. Una kay plano, kinanglan kay mga isulat. Yung reminti makita ikson para perminti sa mga kasing-kasing. Ikaduha ikson, dapat dahil kay paglantaw, pananawon. Yan naman. Kung wala kay paglantaw ikson, kagulian ang tanan. Ikatuloy ikson, kinanglan nga, magbuhat ka, kung saan may kinanglan akong buhaton ani? Saan may mga kulang ini? Pareha sa example sa Luke chapter 14 verse 18 to 30. So, itong i-wrap up ang Igsoon, diagnostic resistance, 3 parts of Catholic Igsoon. What is the current state? Where we are? Asa naman taron? Layo ba bata? That's why we need people, may students na ito, ana tadapita, saan yung progress na ito? Kung sa may kuano, I welcome people in soon. Nandingon sa mga pastor, ganun itong kinanglan, yan ang bibuhaton namin pastor. Sige na sometimes, dili na ito makita iso na itong perspective. Dapat may tao may istorya sa tuwa. Unsay mga butang na kinanglan itong buhaton. So, ano makakaroon? Ikadua, igsoon, where does God wants us to be? Asa man dapat ang imuhang padulungan? The best way is so that we could know what God wants us, where God wants us through reading the scripture, prayer. Kung na kayo pag-ampo, i-reveal na sa Ginoo ang discernment na ihatag sa Ginoo, na ikaalam na ihatag sa Ginoo sa imuhang mauning ginanglan buhaton. So, ngayon mga ginagawa na ito igsoon nga. So may kakulangon na ito, gikan karon o sa ito ang kanang padulunan. So may tayo resources ka, kulang na itong kwarta, kulang na itong mga manggialamon. Ingon sila nga, pipila raw daw ka tao sa congregation, kabalo mo share. Dili. Isa man rin, kabalo mo share siyang faith. Kabalo mo share. Tas kamot. Mura mapilipin si Juan ninyo, gani mo matas yung mga umutan. Isa may kabalo mo share. Kabalo mo share sa akin, Ganun. Isa dili kabalo, tas kamot. Awal mo. Wala mo pataas kung, Kung saan may pinaka-best nga way mag-testimony? Testimony. Kung saan pinaka-best nga mo share, ikson ka ng testimony. Amen. Kaya namin taong dili na kinala, magawa mo ba? Nilaw na, mag-memorize yung tag-versikuloan niya So ito, itong kaluwasan, nato, ignana. Share your life. Pinaka-best experience niyo mo. Kung saan pag-share ng testimony? Siguro, atong masabon ang testimony na ito rin, magwanta lang. Isa may mo present rin. 3 parts of testimony is doon. Ang testimony nga una, kung sa imong life sa una.
Before ka nakaila sa Ginoo, before ka na ninuod sa Ginoo. Sa unsa pa maagi nimo na ila-ila o maayong Ginoo para sa gibuhat ni Brother Oliver. Dayon unsa imong life karon? Mo may testimony. Kasi kausapan, no? Ngayon ka sa isulong kausapan. Dili man ko perfecto karon. Dili mo perfect. Layo rin ko perfect, pero layo na gud sa una. Iban niya, ang upan sa una kay tason man kay nila tong sa una ito, kabay kay ko ka. Sa paayos ba niya, taas kayo. Ay na po, i-glorify ang yawa. Kaya kadungag testimony, iyang istorya, iyang magkaagin, kung sa bata, kaya mo niya, ang muna to. Mabura kayo yan man. Mabura kayo yung experience sa Ginoo. No? Dili niya kayo elaborate. No, ina na dapat ikso. Matag ang testimony. Una, kinabuhi sa una, yun sa kanimo pagkailaila ang Ginoo, dahil sa inyong life karon presently at this state. So, kung di ka kagulo mo share, ato na i-share na hindi na kinala may memorize sa pan. No, although, mas mayo na kay verse, pero kung i-share ang imong higala, testimony, pinakamayo. Spiritual gap, no? Katong ingon ikon na lack of prayer, no? Natay gap because of lack of prayer. Nayuban sa tuwa diri, dili kana ito. Sa ingon nila mahimod ang paniti basta ingon na Brad, pray to Brad. Ingon bat ko. Pray to Brad. Ano ako man? Si ko ano? Ano ako man? Ayaw ka ulang mo pray. Amen. Kung maulong ka mo pray, magdudol ang butag kung saan pag-pray rin niya kung saan na isa. Lord, ginawa tayo amen. Basta Lord, muna to Lord. Diba? Dapat kamalot ang pray. Amen. Basta may pattern sa prayer daw. Basta lang kita niya. Spontaneous na rin. Basta pattern sa prayer. Natong mga na. Isa may example sa prayer sa Bible. Lord's Prayer. No, amahan mo. Sa ibo, dili actually na i-memorize ng amahan mo. Oh. Pattern ng amahan mo. So, una. Kung saan pag-pray, pastor. Una. Kung saan ibo sa amahan mo, nasa mga langit, nagdagan ng mga langit. Ibong i-worship si Lord. Lord, mo naman ninong mamati ka mga pastor, bitaw na. So, mura mabulang-bulang. Actually, so, nag-pray na sila. Ipattern na nila sa paano mo. Gamhanan ka o Diyos sa side na wala di kami mabuhat kung wala ka amana mo nasa mga langit pagdaigo ni mong ngalan umabot ka na akong imong giharian buti pa sa butikson yung yellow Lord among Lord wala ang among yung iturbian among kabutan ka ron ikaw yung Lord magapamuhat ini then pagdaigo mo otoman ipubutin siyo ta may musalit ang kalano na mo, ay nagkamangayo. Una, Lord, tagain niyo po, Lord. No? Yun ang dumi ang amahan mo. Simba ang Ginoo, ay kamangayo. Amen. So, kung initan nga, pagpuutay so, magamputa, ang tunay yung ang Ginoo, ay ang mangayo. Ang kalano na mo sa matagadlaw, sa ihatag ka na mo karaglawa, kung pasaylo kami, una pa din, pangayong pasaylo. Ano mga pasaylo? Pasaylo kami sa among nasala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nagasala ka na mo. Kung pili mo kami itunggihan sa mga panulay, no? Mga yung protection. Amen. Amen. So, remember, so, every time you pray, no? Di ako mag-serve ng confidence sa prayer ng Lord. Kaya huwag mo tayo confident na po pray. No? So, spiritual gap na po'y cultural gap. Kaya cultural gap ito ay so, namilan bitaw ka, ay, amo na nagbuhat sa una. Uy, nakabuhat na minana sa una, wag magyapon. Di ba? So, dapat iso, diliinan na ito kasing-kasing, dapat mukuanta. Teachable ta. So, how do we bridge the gap, Ikson, is we pray for discernment, pangayuha, Ikson, discernment, pangayuha ang Lord, kaalam, outreach community, no? And step 2, Ikson, define the current state, no? Minuta, kisama rin nakapil na sa Israel, tas ka mo.
Sa may wala pa. Isa may dream mo, mapakasin ka mo. So, define Igsoon. Sa mga, usapay ko. So, define your current state. Pila sa church ang wala ko Igsoon. Kasi like, identify the gap, no? So may mga gap na to. Wala tayo leaders kayo, wala knowledge, wala clear pathway, wala spiritual gap, may spiritual gap Igsoon. So, muna itong kinanglan na buhaton. Nalipay na rin ko kay nasikuan na sila, no, silang mga nagasig Igsoon. Uy, bakit nailibit? So, as we see Igsoon ourselves, no, patadili lang ni sa church, natawa yung kaugalingon na asa ang mga butang Igsoon sa kinabuhi na di na kinanglan Igsoon o kanang i-praise ni Panggat. Dili ko mo Igsoon na idara na ka or sa Lord, dili na ko mag-treat. God will give you dreams Igsoon as per Igsoon sa kinabuhi. Amen. As we close Igsoon, let us all bow down our heads and pray. Lord, in this time, O God, teach us, O God, to dream, aspire, Ginoo. Among giyampo, Ginoo, na Lord, ikaw, Ginoo, hatag, Ginoo, Lord, sa makasangkasa, Ginoo. Mag-reward sa mga life, Lord, God. Lord, side ka, Ginoo, sa ilang mga aspiration and dreams, deciding this we ask, we pray, we declare, in Jesus' name. Amen. In this moment, Igsoon, because it is our second kanang Sunday, atay communion. Palog ko sa kaning communion. Today, so we will examine ourselves. Yung napulong sa Ginoo in 1 Corinthians chapter 11, and so in verses 27. Lingon siya diri, so anyone who eats the bread and drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and the blood of the Lord. So, kung ato yung mo-partake tanig so atong muna, dili niya snacks, dili niya siya sa nabutang. So this is remembering the death of the Lord. Ato ang ingon pa dito na atong magsamin atong kaugalingon kung natin masala ng buhat atong pangayon pa sa ito. So atong